Nando Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Earlier, dito po sa Touch and Glow, so tayo po ay nagpa-gluta drip. So guys, if you are looking for a place na pampaganda, wellness. Yes. So guys, samahan niyo po kami. Nandito kami ngayon sa Boronesa compound. This is at Dauma, Balacan, Pampanga, and we're gonna go inside. So to know more about this aesthetic shop, samahan niyo kami. So tara, let's go! Hello sir. Good. Pang ilang visit niyo na dito? Actually, pang dalawang visit ko na to. Actually, this is the first time for drip. Pero I heard a lot of good reviews sa Facebook, ganun, about itong spa na to. Yes. So I have decided to, dito na lang mag-avail ng drip. Actually, I took the 10 packages right away. Ayun. Plus 2. Buti na lang, may free na dalawa. Yeah, okay. Dun sa reviews kasi yung services, 5-star, tapos sa prices, 4, which I understand kasi kung gusto mo ng quality service, medyo pricey talaga. I don't trust naman kasi yung other spa na sobrang cheap, ang layo sa market ng pricing, medyo ninenervous ako. So doon tayo sa legit. So there's the trust. Oo, tama. There's the trust. Okay. Maliban dun sa, actually gusto kong magkaroon ng fair complexion, pero bonus na lang yun, yung sa internal talaga, sa liver, yung mga vitamins niya, yung benefits niya na nakukuha. Kasi parang when I started yung drip, parang medyo feeling ko gumanda talaga yung pakiramdam ko, yung pagtulog ko, umayos. Haba ng tulog ko kinabukasan, parang ang gaan. Wow. Kaya sabi ko, Wow. yun, maganda yung effect niya sa katawan. Anong service na? BB Glow. BB Glow. Mag-glow ka ba lang? Kay badeta ang imperfections mo, ha-hide na lang. Before, may body bleach mo. Mostly, guy ko, face ko. Maengganyo kang mag-guy. Kasi- Kasi staff na mabait lang. Aha. Cause I can do this all night. So, syempre, kagaya ng ginawa natin last video natin, susubukan pa rin natin yung mga sessions nila dito. So, what are you expecting, Mark? So syempre, the usual na benefit ng gluta is basically to clean our liver. At the same time, syempre, yung side effect niya is whitening. Syempre, at least maging conscious tayo ngayon sa mga sarili natin. Anyway, so actually yung minix nila sa atin, sabi nila is double dose, tama po ba? Grabe, very grateful po kami dahil again, through mga ganito, na-experience nga namin yung mga services ng Touch and Glow. So thank you, Ma'am Elaine. Kompleto yan. Multivitamins, vitamin C, B-complex, gluta, meron siya. Kompleto na to pag gluta kasi kung may mga allergies, pwede siya. Hindi ka madaling ubuhin, yung sisipunin, oo, maganda siya. You call us right now. I let you in the dark. I'm waiting in the dark, where I can see you so. Alright, so yun nga, aside from the glow effect ng mga gluta is, sabi nga ni Mark kanina, may mga benefits siya, healthy benefits din. No? So yung mga nililinis niya yung mga internal organs natin, particularly yung liver, and siyempre lalo na sa amin dalawa na laging kumakain, no? At the same time, yung binigay nila sa atin is multivitamin. Siyempre, lagi tayong lumalabas. Yes. Kailangan natin magparas ng immune system. And at the same time, yung mga pampaglow. Pampasanting lalaki yan natin. So shine on, lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. So take it all, give you what you need. If you stay with me. Ma'am Elaine, thank you so much po for inviting us again. Yes. Po on our first vlog. We were at your previous location. Before kasi yun, after lockdown, marami tayong mga na-treatment na mga nag-DIY ng underarm,
Marami nasunog yung kilikili, marami nasunog yung mga mukha. So, hindi namin sila totally ma-accommodate lahat. So, nabakante itong lugar na to, and then yun, nag-decide kami na expand yung place para ma-accommodate natin lahat yung mga gustong magpaganda. Drips? For spa chair, pwede kang magpa-drip, pwede kang magpa-manicure, pedicure, foot spa, habang nakadrip ka na nagpapadetox. Yan, pwede. Anim tayong beds, yan. Anim na yung pwedeng magpa-facial sabay-sabay. So, kung may mga barkada kayo na gusto nyo ng private place, pwede din to. Marami kaming na-enhance, medyo maraming nagsitabaan ng lockdown. So, ngayon meron na tayong may Mesolipo na instant fat burner yun na ini-insert sa mga fats nila. Tapos may mga machine na rin tayo na yan, HIFU, Thermage, yung mga latest na machine ngayon. Pampapayat, Yes. pampa-V-shape. Yeah. We are opening soon our Angeles branch sa Nepo Quad 2 ang location niya. Expect na mas elegante yung place, but yet affordable ulit tayo. Yan naman yung ini-aim ng Touch and Glow. Sa Touch and Glow, laging mura ang magpaganda. Through the night, we don't need to slow down. Take it all, give you what you need. If you stay with me, I love you in the Ayan. So, yeah, almost done, guys. If you are interested to check out yung mga packages po ni Touch and Glow, very affordable. And sabi nga ng mga customers dito, bumabalik-balik sila because of the experience. And at the same time, yung services ng mga tao dito is very commendable. So, yun guys, if you like this video, please give it a thumbs up. You share it with your friends kung magpapaganda ka naman and gusto mong magkaroon ng healthy lifestyle din. Yeah, make sure to check out Touch and Glow. There you have it, guys. Thank you so much for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye, guys. Bye, ate.